Matapos tanggalan ng armas, nais naman pakanselahin ni Senator Risa Ontiveros ang pasaporte ni Pastor Apollo Kibuloy. Dahil yan sa patuloy nitong pandededma sa arrest order ng Senado at Korte. Para sa detalye ng balita, makakasama natin si Raymond Tinaza. Pinapakansela ni Senator Risa Ontiveros sa Department of Foreign Affairs ang passport ni Pastor Apollo Kibuloy ng Kingdom of Jesus Christ. Ginawa ni Ontiveros ang panawagan dahil sa patuloy na pag-isnab ni Kibuloy sa Senado at sa mga korte ng bansa. Sinabi ni Ontiveros na imbes na magpakita sa Senado o sa mga korte, panay record ng audio message lamang si Kibuloy na tila nang insulto pa sa kakayanan ng gobyerno na siya ay matonton. Ayon kay Ontiveros, ito ay nakakagalit kaya hindi dapat palampasin ng gobyerno at magsilbing hamon ito para gawin ang lahat para malimitahan ang kilos ni Kibuloy. Inihayag ng senadora na nagsara na ang mundo kay Kibuloy dahil akusado ito sa mga kaso sa iba't ibang bahagi ng mundo. Tiwala umano si Ontiveros na maraming bansa ang handa magipagtulungan sa Pilipinas para panagutin si Kibuloy at hindi ito matakasan ang panagutan habang buhay. Kanselahin na sana ng DFA ang passport ng puganteng si Apollo Kibuloy. Imbes na magpakita sa Senado o sa mga korte, panay ng mga audio messages na parang iniinsulto pa ang kakayahan ng gobyernong tuntunin kung nasaan siya. This should not be allowed to pass. Ako, si Raymond Tinaza para sa Kwentong Politiko.